mga ka-farmers. Ngayon, gagawa ako ng box na paglalagyan ko ng ating mga sisyo. At saka, pwede rin siyang gawin incubator. DIY po ito. So, sana po panoorin niyo po ito aking video gagawin. Maraming salamat po. Please, pati-subscribe ang ating channel. At pag-ipindot na rin po yung notification bell para updated po tayo sa ating mga i-upload na mga iba pang video. So, hanggang sa dulo po. Sana po ay tapusin yung ating video. Maraming salamat po. Dito, dan balik na. Dalang init. Pertama, rawit. Rawit ko yung ako nagay ka mga bilang buko. Ang ganang daras na. Pero ka sa hadang ulit. Di mo ray. Ay mas galing. Galing. Ang roti. Bata. Kita. Lagi. Ang nang lagi. Roti ni naman.
Box. Ano? Ayan.